Laki ng boses. Sabi! Sabi ah! Ano ko, no? Ma! Sabi ah! Wow! Sabi ah! Sabi ah! Si ate. Kaya ka! Huwag ka kasi tumitik. Kahit mataba yan, labot ng katawan. Sabi ah! Tumitirik yung mata. Oh. Oo, gumagano siya talaga. Sikila. Dance ulit. Woo! Sabi ah! Ganyan, no? Yung lalagay ko to sa YouTube, nakikita ka nakaubad. Sabi ganito! Pila yung camera, matakot Sabi ka. mo yung pet niya. Sabi ganito! Yung pet mo, yung pet tingin mo. Tingin mo yung pet mo, titingin. Bilis, ganun mo. Woo! Galing, oh. Wow! Wow! Tayo pa tayo. Tumitirik yung Hindi mata. na tuloy ikaw. Dali, ulit. Sophie! Tatayo tayo ng ano. Talikod ka naman. Yan. Pet mo, tingnan mo. Oh, Tingnan mo si ate, tingnan mo si ate. Wow! Yun. Tingnan mo si ate. Oo, sige dali, tingnan mo si ate. India. Dali na. Dali, dance. Yung baby ko, kitis yan. Wala na kung si mama. Kung si mama. Si mama naman kasi. Sige, dali, dance. Tequila! Ocho. Sophie, oh. Ocho. Kendeng. Yung tingnan mo yung pet mo. Tingnan mo yung pet mo na dito. Yan. Tingin pet. Yan. Yan. Sa pa, one more. Tingin pet. Kahit wala akong pera, makita ko. Ano? Sophie, dito. Sophie, oh. Abe!